Lami. Best places to eat in Cebu, Part 2! Peace friends! Andito tayo sa Sunburst Cafe. Sikat na sikat ang Sunburst dito sa Cebu. As in, sobrang daming branches. Para na siyang Jollibee na kahit saan, andyan. Sunburst. Ngauna ta. Wow. Atik-atik lang kung mag-spoon for to eh. Ang Sunburst, marag kagakaon sa balay. Homemade ang lasa. Wow. Ang sarap-sarap. Lumpia Shanghai. Beef bubble. Nandito kami sa Mercy Ruel. Tulo ka kilo. Pa-chop-chop. Nagpilag mo lang? Wow! Salamat kaayo, te! Thank you! Salamat kaayo! Salamat! Tapos namin magpalit og lechon, kaya mukhaon namin somewhere. Ginanay kong gampaw. Rice. Ako, ganan kog ampaw, gikan sa kong lola. Joke lang lahay lang. Lulampaw. Chinese envelope na ito kay kwarta man. Chinese envelope. Ang putoy best chicharon. Si Matmat ang pinaka-the best among the rest, Char. Oh, Kay Matmat tayo. Oh my God! Masarap! Mama. oh yeah. Best friends, bibili na rin kami ng chicharon kasi ang chicharon ay the best dito sa Cebu. Actually, mayroon din sa Dumaguete and Bulacan, pero masarap din dito sa Cebu. Tigilan mo na kakatingin sa akin. Ngayon naman ay nasa Bunados Lechon. Magpangita ka sa Kalami. Hello. Bibili kami ng lechon manok bisprin at meron kami nakitang mga upuan dito. Kaya dito naman kami kakain. Squammy! Nanood kasi ako ng Wawawin tapos nakita ko si Shrimp. Hi Shrimp! Uy! Yeah. Tiyot pa gina. Diri kay 90 pesos lang ang tunga. So, pag doble, 180. Tama ba akong times, kuya? Diri mi sa Carinderia. Sa dinuguan ni ate. Tupad sa lechon manukan. Alami ay. Walay kalansa-lansang amoy mo. Pumot. This is it, pansit. Walay pansit, lechon manok lang o lechon. Okay, let's do this! Let's do this! Let's do this! Ito na yung rice nila na puso. Lechon is live. Lami ako eh. Soup, sabaw di ate sa karinderya. Lami, walilan sa meron din silang water station na electronic, oh. Lami. Uy, kaslong. Peace friends, if meron kayong tira-tira
parang lechon. Pwede niyong iprito or gawing paksiw. Pero secret recipe niya yun eh. So, hindi natin alam. It's a surprise. Chef. Yeah. I don't know if Thank you. it's parat or tabang, but Sus, uy. it came from the heart while I was cooking. Wow. Try mo natin si paksiw. Alam mo tayo. Sarap. Mabalik ko naman ba? Pichon! Favorite! Siyempre naman, Bisprin, hindi mawawala ang Larshan. So, kasama sa listahan ang Larshan Bisprin's way back 80s. This is one of my favorite. I know the honor. Rocks naman. Okay, let's go! Masarap. Grabe! Only in Cebu. Assurance, ma'am, bawat customer po namin. Wow. Para hindi po masayang yung pera niyo po. Tapos, may milk tea. Hindi na talaga mawala ang milk tea sa Pilipinas. Kahit saan. Kahit sa Larshan. Puso is life. Basta sa Cebu, puso talaga. Yan, yung mga fruit shakes. Meron kayo mga value. Fresh na fresh. Kayo yung pipili dyan, tapos pa-shake nyo. Fresh barbecue, ma'am. Fresh seafood is only here. This is fresh. Pretty happy. Everyday happy. No fresh, ma'am. No delicious, no. Yeah. Totoo. Yeah, totoo yan, ma'am. Joke lang. Hindi na. Pag As ini-press in? ma'am, pag ni-press yung nakain nyo dito, ma'am, pwede yung... Libre na lang daw pag dili daw fresh. Ilahang luto. Money back guarantee. Money back na Pag lang. ini yung press yung nakain mo, pwede yung reklamo. Walang bayad, ma'am. Kuya ko, Joy. Money back guarantee tayo dito. Totoo yan, ma'am. Astigo. 6 pesos yan. Minsan na may magpaypay na sila And yan. kung gusto nyo itulitan, ma'am, meron tayo. Chorizo sa Cebu, lami kayo. Iba ang Cebu talaga. Ito yung i-offer ko sana sa'yo eh. 55, ma'am. Sarap ang Cebu. Magkano yan? Sarap ang Cebu. Tandaan niyo yan. Famous chorizo. Totoo. Iba magluto ang mga taga Chorizo sweet and little bit spicy. Ito yung the best dito. Quiet daw. Pag sa Cebu ka, Ton, ang soft drinks dire kay unsa. Mountain Dew. Kao na ta? Kao na ta? Sarap din. Walang lansa. So, tingnan mo naman. Sobrang lambot. Try ko yung chicken inasal nila. Sarap. Okay, Beast Prince, the finishing touch. Discounted 5%. 1,729. Salamat! Highly recommend. Thank you. Beast Prince, nagdaan kami sa Doming's ngoyong the best ngoyok. Kaya, i-vlog na lang nako sa takeout kung asa na mo kaunan. Okay? Bye-bye! Cha-cha-cha-cha-cha-cha! Itong ngoyong na to ay parang lumpia na may toge tsaka pork. Tapos may 5 spices siya. So, iba din yung lasa niya. It's not your ordinary lumpia. Only in Cebu. So, best friends, if you like this video, don't forget to like and share it. And don't forget to subscribe my YouTube channel. Hoy, wait lang! Subscribe! Subscribe! Okay? Salamat! Kaayo! Thank you! Don't forget to subscribe my YouTube channel and turn on the bell button so you'll get notified every time I upload a new video.